Ayan, magandang araw po sa inyong lahat at ngayon ay na-receive na natin ang crackling straw. I-unbox natin to. At maraming salamat kay Lloyd Christian si Lloyd Christian sa Bugo. Ayan. I-PM nyo lang siya kung nais yung bumili ng crackling straw. Isa ito sa sa pamalit natin dahil wala tayong mabiling tube fountain. So, isa itong pamamaraan na kailangan natin makaisip na alternative way kung paano natin maidaraos ang ating New Year celebration. So, eto na, i-unbox na natin. Ay, talagang tape na tape, ha? Baka naman pagbukas ko nito magsabugan. Wala tayong gunting. Diyos ko po. Ayan. Ang daming tape. Kailangan ko na ng gunting. Guguntingin na natin, baka na ingatan lang, baka magupit natin ang straw. Ayan, ganda na pagkakabalot niya, ha? Talaga ayaw ipabukas, ha? Diyos ko. Kasi nakita ko tong video nito at magte-testing tayo nito. Yan ang ingay ng motor sa labas. Kung may mga nakaano pa po yan. In fairness guys, mabigat siya. Mabigat yung crackling straw. Ayan siya. Talagang tape na tape naman. Diyos ko, shoutout sa iyo Lloyd. Ayaw mo ipabukas to, ha? Diyos ko, baka magupit ko, mag-spark. Katakot. Ingat lang. Ito na. Ito na siya, guys. Ang crackling straw. Talagang bongga na. Oh. Bawo. Bawo. Inamoy. Ayan. Ito ay 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Check natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 pieces. 50 pieces and 60 pieces. Dahil ang order natin talaga ay 50 pieces. At yung kay Miguel, 10 piraso siya dito. Ayan. So, abangan nyo ang pagte-testing natin ito at huwag kayong bibitaw, kumapit tayo. Nawala man ang mga crackling fountains at ang mamahal, isa ito sa mga naging alternative kong way na kaya ako binili ito. So, abangan ang ating review at testing
sa crackling straw na to. At maraming salamat kay Lloyd Christian sa Bugo. At nais ko rin pasalamatan ang aming konsehal ng bayan na nagbigay ng 5 kilong spaghetti para sa aking birthday. Busog ako. Para sa aking birthday. Ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Nawa ay huwag kayong magsawang manood. Please don't forget to subscribe and like my YouTube channel.